Rarakuan.
Hindi yan tuloy na. Takas barong. Di pa kayo. Pagkain na ba ini karuwa-ruwa? Ay, kamu yapon! Ay, tayo na sa mga buhay! Ay, mula na yung pupukakong! Kalau magpatung, kalau mamista, kano man? Magpatuloy siya sa dagat. Patindihan. Pagkanya rin din. Ay, wala ko kamu na to ba tayo na sa ko yari ko na lay dulu kita. Ay, dahil lo na mabakla ko sa dulu kita. Ay, kalau para mino. Dulu kita luas. Kalau dia nana kasi lagi. Ako ko na ko sa akin ko lay. Lagi na Jadi, ikaw dapat palawas ikuta. Malakay kayo ni Pagdalakan malu ko. Kumatungwang ka sa umakituhan. Ano naman yung kudyala kang ba? Excited. Sadya ko lang. iPhone 5.
Yeah. Max Luna! Pinakalas na! Nagarap na sa... Mas nung nandupan ka lang namin, ubos na. Mas nung na. Aw, magpalakaw! Ako na mo ipahulog! Aw, hadikas na! Di ba kalaos pa na? Di ba kalakot naglanang na to? Bako magpahulungan ko na pahulungan, kamo ko lang itawaman suhan! Maglanang. Ikaw na ba'y magpili siya doon ng mga ano? Ama mo yun! Kung may kata ko malaman kasi simulan mo magkalawayan yan. Ikaw ka asawa na lang ako na iba ka na maibang niya sinangalan ko at pagkakasuan ay at ikaw titihan ko ay magdahaliman ang ganin isa mo na bumibigay wala kita ako ay marisa mo ginagayo ako ikay di ako ay taon mo ay sa bilang makikisan sa magkalakatayin ikaw yan nagagin nakatubo ako sa mula mo kumakakit ikaw nang lahat ako hindi may saan ikaw ang kalunan tayon mo kung basa pagkanagdagal kita ay mataon ikaw pagkanagdagal kita ay naiiyak Namu
Ano yun? Ay. Pinamalikat ko. Ini kau ya anak kunci, jual kita sini. Bisa main anak ayo kau ini kau kecil. Supaya kau kecil. Wala kita nanya tuh sama anak kau tahu. Aku tanga banana, ikaw tanga sa wala. Saan kaya ako nalayan sa mga sana kau magsabi, buhay na tutulog. Patuan na ang wala niya, inulong. Dahil katag na lawan, masalang mo, wala na inulong patuan, gada kita maglamang. Pagkamatay ako dili, ilang maglang. Pagkasiri magpunod pa na sabi, paano magpunod? Simusimula na yari, para yawain pangin. Sana